fruit cocktail in zero. We also need melon, young coconut, carnation full cream, pineapple tidbits, slice. We need condensed milk, so ngayon guys, ihahalo na natin yung ating melon, yung ating mixed fruits, fruit cocktail, syempre yung ating buko or young coconut. Ayan. Oops. Sorry. Fresh buko yung ginamit natin. Tapos, ilalagay na natin yung ating carnation full cream, evaporated milk, at sunod natin yung ating condensed milk. Kung ayaw nyo naman ang sobrang matamis, pwede lang walang condensed milk, depende na sa inyo. Yan, paghaluin lang natin sila. Oops. Tapos lalagay na natin siya sa ref. Lagay natin siya for almost mga 6 hours. Palamigin lang natin. Ayan. Tatakpan natin. Ayan siya. Ilalagay natin yan siya. So yun, ilalagay na natin sa ref. Okay. Fruit salad. Hintay na lang natin lumamig. Palamigin lang natin siya. Guys, galing na siya sa ref. Bubuksan na natin. Tikman na natin kung anong lasa ng ating fruit salad with buko or young coconut.